5, 4, 3, 2, 1. Literal na naging makulay ang isinagawang Color Fun Run sa bayan ng Nagilian, La Union na bahagi pa rin ng selebrasyon ng Basi Festival 2026. Bago pa ang takbuhan, nagkaroon muna ng warm-up exercise ang mga kalahok sa plaza na pinangunahan ng mga kawani ng Bureau of Fire Protection. Binugaan ng tubig ang mga tatakbo. Bago tuluyang pinasabog ang color powder. Pumesto sa starting line at tumakbo. Nasa 3 kilometers distance ang inikot ng mga kalahok at kung pagod na, pinipili naman ng ilan ang maglakad mula sa bayan pabalik sa plaza. Dito muling nagpasabog ng colored powder. Nagkaroon din ng Zumba dance. Kabilang sa mga lumahok sa Color Fun Run ang mga miyembro ng La Union Running Community at sila rin ang mga naunang natapos sa takbo. Nakibahagi umano sila sa aktibidad bilang suporta at upang mahikayat ang publiko na isapuso ang pagtakbo bilang ehersisyo upang mapalakas pa ang resistensya. Nanguna ang tubong-tubaw na si Shylon. Yes po, practice po minalom po, tapos bigat. Talagang sports ko po ate, ma'am. Tapos sports ko po ate talaga ma'am, isang I love running talaga. Kasama rin niya ang mga tubong Nagilian mula Barangay Bangkagan, si Lord Lance, at Barangay Barawa Sur naman si Christian na top 3 and 4. Use na gadget, mag-ehersisyo na. Mas maganda po kasi sa kalusugan. Saka yung pagrarani. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.